You need one more girl? Yes. Don't look at me. I'll find you a girl. We're playing next with. Oh, after that, okay. Sheena. Oh. You wanna play ba, JJ? Yeah. Here, JJ. Oh. Saan ka magbubukas ng coffee shop? So may UA. UA? Yeah. San Fernando. Siyempre. Okay. Okay. Kailan mo balak dito? Ito po yung mag-construction pa lang kasi. And, ano sana, this year.
Or November 15. Ganun. Or kung kaya na, gusto ko na August, ganun, para sakto sa pasukan, right? Pakita ko. Pero, sino may supplier ka na ng bean? Ang beans, actually, hindi ko pa siya inaalala. Right now, ang supplier ko, Batangas. So, namamahal na sa shipping. Kasi namamatay ako sa shipping, like, papaship ako ng, let's say, ng 10 kilos. Nasa around 700 agad yung shipping. Kasi LPC ginagamit nila para, you know, the Anong next pangalan day. to? I forgot the name, na. I forgot the name. You want to talk to a friend of mine who opened a store in Magalang, coffee shop also. Sure. Parang ito, sobrang nerd pagdating sa coffee. So feeling ko makakatulong. In terms of machines, in terms of ano. Sige nga, text mo ko. What's the first word? Nakakita niya. Choose. Kasi Ayaw ko ito. Ano yan naman ang pangat? Text mo ko, tapos set up natin. Text mo na lang. Braille. Yeah. Hindi ako magaling. Pero maganda coffee shop. Gross, okay. Ilan yung staff niya? 4 or 5. Malaki-laki. Kasi yung sa akin, ano siya, actually house namin siya. Kasi doon yung house. And then, yung bala, it's parang the 3-story building. Hindi parang apartment sa everything. And then first floor, that's the one. Yeah, very nice.